po ang ating gagawin ngayon, ang baked lasagna. Papakita ko po sa inyo kung ano ang procedure at mga sangkap na gagamitin para makagawa tayo ng lasagna. Tamang-tama po sa holiday season, baka gusto nyo gumawa ng pasta. Ito po ang itsura ng ating lasagna. Sa mga bago po sa aking channel, meron po akong mga in-upload na mga pasta at mga ulam o mga dessert. Pasyalan nyo po ang Sam's Cooking Video. May mga recipe po akong na-upload at i-upload pa. Ipindot po ang subscribe button, like, comment, at pakishare na rin po ang aking mga video. Magluto na po tayo. Isayin na po natin ang ating bolognese. Ito po ang ating mga sangkap na gagamitin. Meron po tayong olive oil. Optional lang po ang ating olive oil. Lagyan natin para mag-isa lang ang ating bolognese. Lagyan po natin ng bawang, 1/2 tablespoon. Antayin po natin mag-brown ang ating bawang. Huwag masyadong sunog, basta umamoy lang. Bigyan ng brown na. At ilagay natin ang ating sibuyas. Habang nag-brown, babagitin ko ang mga sangkap na gagamitin natin. Mayroon tayong 1 kilong giniling at peeled tomato at tomato sauce. Meron tayong 1 tablespoon na Maggi seasoning, 1 tablespoon asin, 1 cubes oregano, 1 tablespoon na oregano, 1/2 tablespoon na thyme dried, 1/2 tablespoon na pepper ground, at ang ating giniling 1 kilo. Isayin natin ang ating giniling. Bago natin ilagay ang ating tomato sauce at peeled tomato, antayin muna natin mag-isa. Isang kutsa muna natin ang ating giniling para mawala yung lansa. Saka natin ilagay yung mga panimpla. Habang pagbago lang yung ating giniling, huwag natin hintuan na haluin dahil didikit to, masusunog. Antayin mo natin magmantika ng kaunti, saka natin tigilan na haluin. At antayin natin na ma-reduce ang kanyang tubig bago natin ihulog ang ating tomato sauce at peeled tomato. Nandiyan na po ang tubig ng ating baka. Saka natin ilagay yung ating mga sangkap. Unahin natin ang cubes. Durugin natin at haluin para masama siya sa gisa. Saka natin ilagay yung ating seasoning, asin, at paminta. Tuyo na ang ating giniling. Saka natin ilagay yung ating tomato sauce. Pag kumukulo na siya, hinaan natin ang apoy kasi tumatalsik yan para hindi tayo matalsikan hanggang sa masimmer siya at ma-reduce yung kanyang sauce. Pwede natin ilagay yung ating herbs at aantayin natin itong maluto. Mamaya natin tikman ang ating sauce. Pagluto na, kung kulang ito sa timpla, pwede tayong magdagdag ng kunting alat. Malapit na maluto ang ating bolognese sauce. Ganito po ang texture ng ating bolognese. Pwede na natin itong hanguin at ilagay natin. Hiwain na po natin ang ating baked lasagna. Depende po sa size na gusto nyo. Pwedeng maliit o pwedeng pang portion. Ganito po ang itsura ng ating baked lasagna. Juicy siya. Yan, ganito ang saka natin ilagay dito sa ating plato. Yan.
Ganito po ang itsura ang ating lasagna. Ganito po ang itsura ng ating lasagna na portion. Tangkap sa paggawa ng bechamel sauce, tayong butter, harina, tsaka kalahating chicken cubes at gatas. Una natin ihulog ang ating butter. Antayin po natin itong matunaw bago natin ilagay yung ating harina. Matunaw na siya, saka natin ihalo yung ating harina. Ang ating paghalo, tuloy-tuloy lang ang ating paghalo dahil madaling masunog ito. Antayin po natin maluto ang ating harina bago natin lagyan ng gatas para maiwasan po na magbubuo o mag-curdle ang ating sauce. Ay unti-unti natin ihulog ang ating gatas. Ganito, gatas, patak-patakan natin at saka natin haluin. Gatas saka harina nag-mix na, saka na bago natin siya hulugan ulit ng gatas. Pero kung nasubrahan nyo ng harina sa sukat ng butter, doon po yung hindi may iwasan talagang may mga buo-buo. Kaya di baling mas marami ang butter o kaya di baling mas marami ang butter kaysa harina. Mas madaling habulin. Natin ihulog yung ating cubes. Antayin muna natin itong kumulo bago natin hanguin. Ito lumalapot po pag habang lumalamig. Pwede natin lagyan it uli at lagyan natin ng gatas para makuha natin yung labnaw. Kung sakaling ito'y lumapot, bubble siya, ibig sabihin luto na. Huwag natin hintuan na paghalo dahil magkakatutong po yun sa ilalim ng ating kasirola. Siya. Pero mamaya, pag lumamig-lamig ng konti yan, lalapot yan. Ito po yung sign na luto na. At aangoy na natin ang ating bechamel sauce. Ilagay natin dito ang ating pasta. Yan, antayin natin itong maluto. Ito 10 minutes lang ang ating paglaga ng lasagna pasta. Bago natin ito hanguin at ilagay natin sa tubig. Pagkahango sa tubig, ilagay natin ito sa towel bago natin ilagay sa baking pan, i-plating para ma-drain siya, mawala yung tubig niya. Antayin natin na maluto ang ating pasta. Hanguin na natin ang ating unang batch. Ilagay lang natin dito. Kita nyo, hindi siya walay-walay. Hindi siya magkadikit-dikit. Huwag natin punuin ang ating kasirola. Kailangan may agwat siya, may distansya. Tsaka natin ihulog yung pangalawang batch. Ganun din, kumukulo siya, tsaka pa isa-isa natin ilagay. Pagkalagay, tsaka natin halu-haluin para hindi siya magdikit. Pag yan, ma-cook siya. Pag na-cook na, hindi na hiwalay, ay hindi na sila magkadikit, tsaka natin hintuan, antayin natin na maluto siya bago natin siya hanguin. Ito yung itsura ng ating pasta lasagna na bagong hango. Pagkahango natin, ilagay natin sa tubig. Dito na siya magko-cool down. Hindi katulad ng mga kagaya ng macaroni, spaghetti, fettuccine na niraraning water natin siya. Pagka malamig na, tsaka natin to ilalagay sa tela. Ang tela natin ay kailangan malinis kahit anong tela ang paglagyan natin. Ito ay para lang mawala yung kanyang tubig na nakadikit. Lagyan natin dito para matiktik yung kanyang tubig. Bago natin ito i-plating, yung tubig na nakadikit is wala na. Natin isa-isa ang ating pasta. Saka natin ito ilagay sa ating baking pan. Yung spaghetti sauce, mayonnaise, at ito naman yung ating white sauce. Kaunting white sauce sa ilalim na sa baking pan.
para hindi dumulas yung ating pasta paglagay. Tsaka natin i-layer siya. Lagyan natin dito. Paigan natin ang ating pasta. 3 layer lang ating gagawin. Tsaka natin papatungan ng meat. At ilalatag natin. Yan. Gumagalaw-galaw siya. Pagka nalagyan na natin, tsaka natin to lalagyan ng white sauce. Ito yung white sauce natin. Tataping natin dito. Yan. Ito yung ginawa natin na bolognese sauce at bechamel sauce. Isa ito sa mga pinagagamitan ng bechamel sauce. 3 patong lang siya. At sa ibabaw, lagyan natin ng bolognese sauce tsaka white sauce. Patungan natin uli ang ating pasta. Ayan, patungan uli natin ang ating baking pan. Dikit natin. At meron pa tayo. Ganito lang ang ating paglagay. Siksik natin. Tsaka natin nilalagay ng bolognese sauce. 3 ulit lang siya. Tsaka white sauce. Yung pinaka ibabaw, doon natin ilalagay yung ating mozzarella cheese. Kunti-kunti lang yung ating bolognese sauce tsaka white sauce sa loob. Dahil pag marami ito, babagsak siya. Hindi siya maging stable pag nilagay natin sa serving. At siniserve at hinihiwa to na medyo maligam na, hindi yung bagong hango. Ito na, ganito lang po ang ating paggawa ng lasagna. Pag gusto nyo po ng iba't ibang klase ng pasta, mayroon po ako na-upload sa aking YouTube channel. Pwede nyo pong pasyalan ang aking YouTube channel na Sam's Cooking Video. Mayroon po ako na-upload din mga dessert. Kung gusto nyo, kumahilig po kayo sa mga dessert, pang-ulam. Ito po yung last layer natin. Ilagay natin lahat ng ating niluto natin, yung bolognese sauce. Ilagay yung ating, ganito lang po ang bahaw. Pwede natin itong buntingin. Sa baking pan natin, pwede natin putulin to. Yan. Putulin natin ang ating, ito yung sobra, tinanggal natin. Lahat lang natin, maigi. Tsaka natin ito i-bake. Oven is naka-warm na siya. Mas maganda po yung luto niya, yung naka-baking na yung ating oven, bago natin salangan sa loob. Natin lalagyan ng mozzarella cheese sa ibabaw bago natin isalang sa oven. Ito po yung magme-melt at magpa-brown siya. Pagkaluto nito, tsaka natin to hiwain at titikman natin kung ano yung lasa ng ating ginawa. Lasagna na bago natin to ang ating lasagna. Kaya na po natin ang ating baked lasagna. Depende po sa size na lasagna. Juicy siya. Ito po ang itsura ng ating lasagna. Creamy siya.